Naramdaman mo kasi Jose, Jojo, ano ba na, mayroon na yung tulad mo, talaga din. Naramdaman mo ba? Si Jose, Jose ba? Bakong nalaga dito mo dito dati, ang agit pa ka mo, aga ko malikita. Kasi ito, ate ako, una ko, ikaw ito mo ba? Naramdaman mo kayo sa pangalan kayo. Ang gulo, baga pa ano ba ito? Si ano, si Santos na yan, agit pa ito, ang nalaga dito. Ama ako baga ito, si Jose, Jojo, Barbakin. Oo, ate ako ito. Kita na ito, maganda mo ito. 58 ang ilan. Yung bagang dyan si Pero, dyan ba kami dyan si Ito? Si Pero, nakita dito sa kanila ang social from buhay ka. Binulit mi digde, dyan lugar ang binurol sa ano, sa tagas baga, sa ano, kaburulan. Yan sa ultima naman sa ito. Mo kay kantuwa kami tayo. Kasi gini ang asopon niya niya. Ito man ang ano niya. Ito na. Ako niya pag ito dito raw. Ito nakatalo sa niya. Naroon ka mo kaya ako dito ng santo niya. Puso mo pala ito. Kapando mo mo rin. Dahil sa kayo ito. Hindi ka diris kaya ito. Ito ang sabi mo ganda. 2010. Padiris. Oo. Sige. Oo. Kung sa Manila, ito na ganito 2010. Dinarami ba dito? Labig para daraman magami ka mga tugang na iulit niya dibde. Una meron niya matarapag. Ay, sabi ba gastos madarahin ka daan sa Manila? Mayamang ka. Ang baga, sa tukang sa ngayon, sa taman mo rin ang trabaho yun, para gastos ba ganito. Kung nakatabang sa dibde sa ambulansya ka kasi ako yung baga ni Balayo. Bako, ako itong ni Balayo si Mama. Matindi. Yung ni Josephine. Yung baga nag-ulit dito. May mga nagsuporta mo kasi mga doon mo iba. Doon matuwa. Yung nagsuporta doon ka. Mga tulip pa. Yung madami ako. Sa 42, 1980 ako. 1980 ako. Sige, okay.
Tuloy do.
Back to back. Finally,
Para po yung na-search ka. Malo rin kita.
Asa sa sini? Oh, binga. Natatay. Nestik na mo.
Iloilo siya pagkali may kailangan sa katabungan ko.
Ilaw. Ako lang mga yan, hindi ano. Ako sa tawag. Ano to? Hindi ko ano, Dira kaya. meron ako kayo nakakasama yun. Tawag.
Hindi pinakapit.
Ayun mo sa akin sa pag-lahat.
Wala ko yung
Good, pero Puro ka naman, pag-araw na naman ka ng maraot. Meron mo man na dyan, oras, sasabihin ko, ikaw, gano'n kami namin. Puro bisahan ka mo. So, alam mo na sa ibang computer mo kawa, karaot ka naman ng keyboard, para sa ka pa.
Hindi na po pwede. Ano ka palibaya?
Yes, wala din ako sa kono. Pero magpakawa, sila.
Kung ano ba ka? Iba na to. Arat ng gawa na. Alam mo na nung may po ano no? Guys. Bubo. Okay sa ko. Bubo. Bawal, bigyan ng bigyan. Paubos na. Oras na siya nandito. Ito lang mga doktor. Ito yung mga oras. Oras yan Kaya ganito lang ito. Hindi kami. Hindi pa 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 kami.
Ah, yan nila ba? Looks ganda naman ito. Sige. Very nice.
Uy, nagsisili natin na lang ang ayos. Bakal ka?
Tawag kami na mga distributor.
may pila-pili laro eh. Yung bag, may nagkili na may di ba? Kami mga kapal ko. Yung mas kanarin ko yung face niya, si ito. Yan sa pizza, no? Bukas, sa tagapat yung mga. Hindi ako pinapilip yun. Yan sa kanan sa ito. Pag-awi yan. Kapag nagiling ba ako may dilis ba? Lagi nag-dilis. Ayun ay. Sorry na assume try. Assume go to. Someone sabi dati sa sabi dati pero dito para oh, Galing ko naman ito. Gubat again. Yan ang gubat. Yes. Yes. Punta kayo. Kawan! Ang dapat.
Kapapalit ka, be. Bakit na? Totoo ka na, di ba? Hindi ko mag-ulit. Ako na ko. Open ka to. Umiwait lang yun. Ilang na daan. Oh, dami ako nagsisisya, Adi. Ito yung ginagamit ko. May nag-change? Dahil, yung gawin solo mo, ha? At chat ko sa iya. Mula-muli na ako tulog, 5 man sa lahat. Chat ko sa iya. Ay, kumain ka na. Then ako, alauna. Hello, itong luwas. Yes, mo yung pagbupat. Ano gibo mo? O, yun na kung alauna. Sino may tanong ako? Ang sin ko, si Ian. Kaya Zay. Di ba? Then, ang dami. Yung, yung mga teacher, yung mga pagkalang, yung mga teacher, ito yung dapat. Yung sila to, siguro nila. Hindi ba yan? Hindi kasi ba nila? Kasi mag-iwagin sabi ko, hindi ba yan? Oo, sabi ko kasi mag-iwagin. Yan ay sila. Kasi nila, ako nagbubulit ko yung mga, yung nasa ba yung ako na kung ating yung sabi wala na ay sige may tanong pa ako sa last nahalata mo naman siguro na gusto ko na sana dito upward same hindi ko nahalata nila ang malig mo naman ka ano naman ba yung malagis ka kung wala tayo hindi ba po orang sa pag-ibig. Ano ba ito? Nakalawa dapat ko yan. Hindi nag-chat sa'yo. Oo. Iba nito kasi sa likod ko. Hindi mo ako nagkakit sa akin. Nag-ano ka na? Ito kaya na kaya. Pero, hindi mo ako nagkakit sa akin. It's okay, pero hindi ko. Hindi mo ako ako nag-ano. Ay mo dapat buwan. Sige, lalo mo na para di ba ako makakasi. Sige, may gusto ko lang sa'yo. Ano? Baka mo lang ini. Baka mo lang kung kasi sila. Ano? At least, ko. Wala akong sinabi yung survey. Ano? Kaso, ano kasi kung gusto ako sa bayo ko. Hindi pa kasi yun. Wala yung experience kasi bon ko opinion ko. Sige, mas maganda na rin na lang. May tanong ako. Kung sa tanong, may tanong ulit ako din. Kung pupunta bayad ka, pagkakasal ka, let's go away na naman. Then mo pwede magsimula. Yung pwede ka na lang muna kita ng sobra. Pero pwede ka sa ikaw bahala. Ikaw yung ikaw. Okay? Wala ko na sinupit. Ito. Ako kasi, kapag wala sa akin 6 months, kasi pag
Shish yung, hindi mo alam si Shish. Ako lang pa sa mga boy, ako lang po. Pero dapat niligawan mo din sila yun. Ay, parang yung respeto ka mo. Sinasabihan kasi ako. O, kapag may magliligaw sa akin, ay, sabihin sa kanya. So, mas gusto ko na, ganun, para malaki nila. Malinis ang inyong ko kayo. At, ganun ka. May tanong pa ako sa inyo. Okay, ano yun? Paano ko po? Okay lang po naman dito. Paano ako mas nililigaw? Ano? Ano pinag-usapan sa dito? Yan pinag-usapan mo. Pinag-usapan ko ako. Pakikita ko ang naliligaw sa akin. Smart daw kami ginagawa sa kanila. Siyempre, madali na nilang bilang na lang sa kumbaga. Ano ka ba sila naman? Ikaw lang naman pinag-usapan ko. Teach na nawa plus one. Plus one. Kaya, no need na yan. Ikaw yung naman pinag-usapan ko. Kaya, sige, ano yun? Nag-sleep. Sige, nandun na ako. Sleep na tayo. Sabay na, kasabay as na. Ano kayo? Yun, ganyan. Ano yung may yun? Ginamit ba ako ko? Bakit mo ginamit ko? Hindi ko ba? Hindi ba? Hindi mo alam ko. Ay, ba't ba ito? Ito ba na ano? Hindi naman ito si Buto. Nagkaroon sa akin na nagtatanong dito sa'yo. Neymar, pero yung oh, sige niyo. Hindi mo nagkakaroon na rin. Nag-ispira po. Ito?
Boba at ano lang, no? Sila dahil sa ano, hira. Design. Hindi ka ilagay ko. Ano yun? Di pa nga eh. Doon yung mga kailangan. Pupunta daw siya sa amin eh. Okay. Tubig. Yeah.
Open the asawa. Open pala dito. Ako nilay ka din sa doon.
Talaga?
Ay! Sino? Victor. Ito, pinausin mo yung Ay, pala ng bago. Okay, Wow! Ano, para doon? Kaya naman. Ah,
Yan pa rin yan. Yan ako yun. Ako. Ano ka na? Oh, oh, sagot isa, tres. Oh, yun, dinala ko wala no. Dinala ko wala no. Basta kanya mag-iwan siya lang. Daw na siya lang. Ano? Bunga na dito rin. Dere, daw di pa lang. Bakit kita? Ano ito ako pala? Yay, sa'yo na galing ko mo. Ay pa, tira, info. Ulit talagang naman. Nakaya ka din. Ulit. Wala ng piso. Madali naman sa labot, ah. Uy, doon ba na yun? Wala ka lang. Ito. Oh, may bilangan eh. Wala piso. Oh! Oh! Bilangan na ako. Uy, mag-bet. Ulit ka. Oh. Ito, magkita po. Ito, pwede po kayo kaya talaga gandaan. Ito, kaya pa. Doon mo na kanya. Ano ba? Ano? Puti ka na eh. Ito nasaksa. Ay nakadin. Ay ini nasaksa. Nakakala ka.
Hindi pala, no. Hindi ka pa nagsabi? Ay, ano? Nine. Uy, oksik, oksik. Sige na, pinagsakan. Pinagsakan. Uy, uy! Ay, wala. Ay.
Ano sa to? Okay ba? Pinalala ako na yun, muda na. Alam ko man, susubaan mo ate. Ha? Yung vaccine yun, pinakal. Dahil ko yan.
I-repeat na ka mo, gadalit mo sabi nito. Tambang. Parasite. Ano yun? Ano kaya yan? Bobo ka. Ano ba ginagawa ko?
Puro tabi yun. Oh, ano, yun ang gusto mo.
Wala na talaga ako booklet. Ay, puta kandela ka. Ayan.
Nakawan. Ay, kalahati. Pangalan mo sa lahat. Tama. Wala na ba daw? Dali. Uy, ako pa na. Hoy, hindi, tagawin mo daw kami. Sige, sige. Dito na may fake. Para may oras na. Hoy! Walang sumalit ka! Bakit nandito ka pa? Ano mo rin? Doon. Doon. Ba? Magaling ka dyan. Wala na. Natara ka din, eh? Hindi ko ba ganun sa ko? Ano? Tapos ito basta po ito. Coba kung makabahan halaman.
Di mo ka ba makakantag? Tapos siya makulit siya. Doon ako. Day mo. Ay, paparating ko masarap. Day mo siya makawag doon. Para hindi mo ito sa mong bayran. Anong bayram? Budget ako si Ma. Malinis. Balik talaga. Diba? Gusto ko papay. Happy birthday. It's you.
Ay, sila. What? Isa na ang Facebook. Para. Juan Bernas Pare. Iyo. Or Juan Modesto Bernas dito na. Bernas Modesto Pare. Ulo ka ba kami dito eh? Ay, nandyan. Ay, nagkaroon na ulit ko. Ay, Diyos Merero. Okay. So, ano yan? Hindi kayo nahihiling. Hindi kaya, para ako. So, hindi mo lang. Ay, Peto. La. Ano ito? Juan. Ang yung continuous guess. What are you? Ano ba yung 1, 2, 3? Yan eh. Hindi nga daw. Ano pala dyan? Ano? Pinag-aaral. Uy, na. Juan. Yan. Iyan naman. Iyan naman. Si Juan. Parang kaunto mo ni Pandor. Pinost mo pala ito, Juan. Aray. Yan na ako. Yan ako. Nabos ko. Aray daw. Ayan, madalas ka na ah. Wala. Aray. Hindi, yung TikTok. Tawin daw. Hindi. Ano sa tuloy? Dahil ulit naiwan. Ay, wala mo. Simulik. Anong tugtugin ko? Kung ako na lang isa. Dahil ako. Ayan, suga daw ito. Ay, mapilit ito na naman sa mga
Gusto ko daw ako. Yung kain daw. Ay, wala. Ang pala. Naka-private ko sa kuya. Sa kuya. I-search mo dyan sa kuya. It's me kain. Ay, nasa fish. Alam ko ba ang ano, kasi ko. Minsan ka bagay rin. Ano to ako dyan? Kaya doon ka mo. Ano? Baby fish. KY. Oh! KY. KYS. Bebak on bed. What are you saying? Kiss. Ano K? Y. S. S. Ano? S. Nagpulo ka na, Jay. Nagpulo ka. May number 5. Ano? 29. Ano? It's 29. 29. Pulo-pulo ka. 29. Sorry po, ano lang to? It's me kayo. May ano kaya ipukaan? It's me mo na. Please. Uy, ano? Lagyan mo ng supakan. Yes. Uy, sandi. Hindi na, nagpilosi ka. Wala yan! Si ano nasa na kaya? Ano ako dumalik siya? Mga pakal! Ano yun na-isa? Ito, isa yung pinahin mo. Ang kagawin din sa aklas mo din ako. Ang kiti mo na nagpinuli. Relax mo. Hindi mo. Eh, siya ano di Bene? 30 yun. Kung ano yan ba natin? Yan, friend ka ni Alex. Ay, hindi na lang. Pinalila ko sa mga nagalan ng ko. Ako na mo akong kuya. Patan ko ito. Patay, pag nagiling sa Facebook, ano ba nagkaan? Sir? Yung pwede na akong wala. Bakit na lang ako Diba natin? Hindi nga daw masisibat kasi isang Ba't na? Wow, lupo. Kami maluwas. Ipalos mo kami. Hindi ang computer niya. Nobig ko akong tituan ko ito. Mahal, may mga naliti. Mahal na ako kalbun kami. Mahal ka sa binigyan. Ako ka sa kaya. Ay, mali ka magtuwas. Abroad ka sa magiging. Oh, balik lang. Ikaw po nangagin. Luwas na! Ubulan na lang mo. Wait pa yung salita.
Oh, ano ka man buwan? Ano ka ba? Ako kay Banu. Makapalit. Lalo na may chance na galo. Buhanin niya ako siya. Ano pa? Ayan ang Mahilig ka ba dyan, no? Da. Pwede na. Naku na yung ano. Ano ito? Ano ito? Ano ito? Dito. Dilibat. Ano ba yung no? Ano ito? Ano yung nagkakalak mo? Mama, marinig si Mama. Eh, magkira mo sa mga sinilang sa'yo. Alas na. Alas sa province. Hindi nga po. Lori, pero kung gano'ng halak, ako lang nag-isip niya, sila pa. Hindi ka ako.
Hindi ka. So, ano pa? Hindi mo wala ka na sa kwan. Iyon o. Uy! Si Mami? Si Mami ba na ako? Hindi. Bulok. So, ano, gumagawin nga daw bakit? Bakit?
Dalawa.
May makawan. Wala. Hindi rin ko no. Wala. Open man tabi. Boy. Hindi, bale na. Win. Uy, tuwa na tayo.
Kung makapan, kasi kung pwede. Makakagpila sa natin yung account. Kaya ako po, hindi na makakumpare. Kung sa'yo na account ko, hindi na makakumpare. Bakit ko lang tayo di pagkapi na live ko rin po? Bukas ko po kayo ngayon. Ano ka dyan? Oh, magdala pa. Ah! Binayad pala ko nga yung... Sige, natarap na. Lagi ko kasi pag
Oh, bebe! Mamay akin. Katagod, pag-ball mo na din. Sabi, hindi mo ako sa pagkula.
Sabi na, kasi At dahil sa to, open mo.
Ano ba, para bantay. Kung ano, magdadaro. Hindi kayo magaling.
Sikat pa. Sikat.
Upuan. Ayan, oboy, oboy.
Ito YouTube po, yun. Ano ba dito?
Ito din. Ano Ayun. Ito pala, sorry, no?
Guys,
No. Ah, no. Dahil natin yung space niya. Open my eye, open my open my tawag. Ludoy. Dahil ang ako.
course.